Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken dragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitan ni pagayam tayo nga Oscar nga napoluan, agpautang, agpatrabaho. Dear Manong Nemi, kasta unay ti danag, nervyos mi ti asawak Manong Nemi nga ni Marlene. Idi tay kumpahin mi ti anak bingin na una nga ni Jojo. Nga bata, masakit ada asma na Manong kit marigatan nga umangis. Kung nakanyak ti asawak. Kasabulan ti kwarta, Oscar. Aumat nga rod igamanta, aumat nga rod urnong ta. Igatang ti agas kan pagbayad dito sa ospital. Pangalanda ka rod. Kita tsak man makabali ti pag-uubra nga construction. Diyan man makabalik ni kontraktor ko na. Manong Nemi. Da Domingo idi. Kaya waawat ko lang ti asawak ti sweldo ngem na budget nga na iti utang ken nga samat na naigatang ti kayat nga gatangan para iti may sakalawas nga panagbiag mi. Talon da kita anak mi Manong Nemi. Ni Jojot inauna sa dunga babaeng inaudi. Construction worker rekla Manong Nemi. Amukmat ka dito talo ng bangkag, amukmat ka amin nga trabaho Manong. Ngayon talaga nga kadadang ti construction di pagtrabaho ak. Pangalangar ti kwarta. Kitin ka umutangin Nga mangibagan mo sa sinuman ti papautang dita. Sino ka tagpapautang? Awan ang mong papautang? Nimang ising, papautang suna. Kasano kadakal tindres na. Amo ka rin asong bata na yain ka, atap nung nikas takit mamuam. Agpautang na dyan, ang narunan kasi ito yung emergency. Napanak nga rod Manong Nemi, di balay, damanang ising. Nagtugtuwag ka. Isot ng ilokat. Si kan Oscar, han? Isyak manang. Sumara ka, apay? Ano masapol mo? Inuwaras ko ti panagkitak iti unig ti salas da Manong. Manang, nakadadumat nga ko ayon. Ano na kita? Stereo, TV, kada electric pan. Da kita. TV, stereo, electric pan. Di mo nagandar. Di kita ginuyod ko. Kada kita saan nga makabayad ti utang. Good. Nung saan na makabayad, conforme ito mapan ko guyutin, electric pan, stereo, TV, kasi yan. Sigurado nga umutang lang. Tarahin mi nga rin di hospital dati, inaunang anak mi manang kita. Siyempre, wala di awan, sapul ko ti kumarta. No, may hospital, ti may isang tao, kit kasapulan ti kumarta, igatang ti agas, kan pagbayad ti hospital. Mundo utangam. Una nga tamantin na ta 5,000. Okay, 5,000. Among ka din ti istilok ng pautang. Siyempre, ada anak na. Anak ka. Kahit mo ka din ilawlawag ko ken ka. Dito ti business ko. Dito ti negosyo. Agpapautang is a business. Among ti business, masapol nga.
Aganan siya, dadya kwarta, tumubo. Bawaton ket ko sawan. Alangan ba ngikang ka ti 5,000 makatapos isublim tumadla 5,000. Hana, negosyo nga ron. Manungor ti interest na di 5,000 manang. Ti interest na 5,000, agbali nga 6,000 within 20 days. Ay, tapos saan ka marigatan? Inal daw ko masingiren. Iso nga masapol ng remedium. Sa pagkarigan, into bigat, o may kasingirin ti 300. 300 times 20 days is 6,000. Saan ka din dakil ulit interest naman. Kahit no sa mo kahit hanggang papautangan. Ingkat sa bali, data pagalagada. Tapos no saan ka marigatan, umay kasingirin tinal daw. Dadya to tandan ko umay mangsursur ka na kayo magsingir. So, tandan ko ngagsingir, ken tubo di kwartak. Nalaman mo lang data. Sige man. May hatak. Isongin tong bigat agiremedyo ka ti 300, tapno, rugyan ka umay singirin. Kaya tumawag nga rin pagbahit ko. Next day, kasi masapo lang 600. Kaya tukas din ako pagbahit ko. Hanggang mabali na. Umahik sa diabalayo, kompormet guyutek, TV, uno rep, darepyo, awan manang, TV, pagbubuhayan na kita anak ko. Alam manang, sige manang, alagit masapul unay, ada ti hospital di anak ko kinauna, mga asim, sige, mga ramit at kasuratan, alis tumad lang data, dada nakasagada to, ni malay, sorot ko lang dyan, nagan mo, Oscar, apelyido, Barawidan, Oscar Barawidan, kasalamamok data, taga Paulangi, anda ka nagnaga mo di Paulangi, lamanang sige na. Again, ito yun nakautang iti blank 6,000, ay 5,000. Ang gagi-interest iti 1,000. Tapos nagbali nga 6,000 ket masingir iti 300 per day aging ganati 20 days. So saan ka makabayad? Conforme ti mabaling nga guyod ken ka, mananatoy. Okay, pirmakan. Pirma. Napamutsimre ka ni Manong Naiming ti kwarto na. Iti rumwara dan 5,000 pesos. Kapag ka nakadagdag siya sa naay mo, Oscar. Nagrikat nga minti pa nagbihag. Kasta nga da emergency, kataon mabali mga kautin. Awang kumadagsakit ka na kami kung anak na madamagsakit. Ala, kasta na tibiyag. Alay ka nga rin, maaramat mo na takwartan. Kaya din bigat, o may kanto sigarenan. Mabanak nga rin nagsubli ti hospital, Manong Naiming kadadan may gatang ti agas. Kaya kasanong nga rin ti bila. Awan ti magtanakan. Agamamok dati yata ito yung social welfare. Ibagata nga, hintay dyan tayo. Tapos narigas ta, kaya mabalin tayong malibre. Malibre tayo? Uwin. Basit lang nukan. Dadala agas na paggastusan. Sige. Yan ti pa nakikumpahin ng harod babayag-pay. Talukan nung daw. Kasunod sila utangam. 300 per day. So nga mga separate ti 300 dito'y tayo magbayad ko ng bigat. Sakan tumanin, bali mo siguro nga, mga separate ti ko. Para 3 days, 900. Hindi ganda. Nasurok lang basit ng 4,000. 4,100 lang. Una, naglokomot kami na tagpapautangin. Negosyo ka no eh. Alagawit ang panangarta. Tanakinan na kita anak ta. Ang mga noon niya, narami na sa dibalahin. Imbiling kumatkidi ninanang nga pakikita na ina. Nagamit at ngarot ba nung naming kadadanon ko rito'y ninanang. Kumusta ni Jojo anak? Mga sinapod Diyos nanang. Sunalangat ako Kwarta, siyempre. Kapilitan ang kasapol yun ti kwarta. Igatang ti agas. Pagbayad iti Korea, pagbayad na iti hospital.
parang may palibre mi. Data kano ama mo ni Marlene nga social welfare nga taga-hospital. Ket no i-registered na as indigent at indigent timet. So nga dadag iti malibre. Nangalam nga ron ti kwarta. Napanakimutang nanan. Nangutangam. Di manang ising. Dadya tagpapautang nga talagang kuha. Awan lusot mo. Interest. At wala na kat negosyo ko na. Nung nakalisensya nga ta. Nangalakalisensya. Private man nga papautang. Sabat nga makuna nga natin. Lending nga ako. Ado, dikit ko mangis istorya. Ano hanggang makabayad, guyudan natin, alikamin mo, appliances. Nakadadungar na danon ko nga electric pan, stereo ko at TV sa Jabalayda. Dahil nga ron. Kaya no kaskas di nga hanggang makabayad lahat dahil na pautang, ilako na nagigay. Tapos mga pasubli na di kwartana, kahit dakil pati mapasubli na. Yung mamum ka di. Nga data nga papautang with interest ket may nga basol iti Diyos. Kadinanan. Uy, nadarata iti Biblia. Nagpautang ka, awan interest na. Ang basol, makatulong ka. Ngayon no ada interest na, awan na. Yung sinungarod ti agpautang awan interest na nga ron. At damat ka di ang mamano. Tada ngamin dagiti umutang nga narigat damas singir. Isuda pa iti agunget. Naunget pa da dya masingir, kam dya agsingir. Kaya damat na kita nakautang, aglumlumang. Ilumangan na kita nakautangan na. Ay, po. Kasta talaga tibiyag anak. Agananos kayo anang arod. At saan ko nga napaadal ni Marlene nga anak ko. Saan ka nga nakaadal, dikat karpintero ka lang, wala construction na worker, sa talo na kita anak yo, imbaga bukod yung nga balay, gagangila balay. Kita magat sa mga maisaganaan tinaran niya, masakbayan, di kita anak yo. Mga sinapo Diyos nanang. Usot ako na. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang mabuting gawa. Lao kam ti mabuti at adot klase ti gawa, da masamang gawa, kada mabuting gawa. Yan. Una nang, inaksublatan ni Maria nga bantay sa ospital. Kada ito yung mga rabi. Gluto ka labasitan nanang, no, tapay malutod ta. Komporme ti mabalin nyo nga lutuanin nga sidain, kas pagarin adda. No, awan kita kumita kita, no, likod ti balayin, no, anta mabalin nyo nga natngan. Talong aldaw manunemi ti ako iti ospital sakbay nga nairuar mi. Imbaglaki din mano. Taagas lang ti naggastuan mi. Ken sumagmanong ang kambinayadan ng basit lang. Tanong kas pagarikan tahang kami nga nagbaling nga indigent. Siguro ang takkel ko siyempre. Talong aldaw mat manong nemi nga uminak siningir ni manang ising. Idi may kapat ngal daw manunemi agsubliak kumay ti construction ay dato'y panagabsan mo Oscar kat nangalakam ti kasukat mo so nga adwa kay launa yan no sumarek ka pa'y boss muyumat nga nagsakit ti anak ko iso nga nagabsen na ti talungal daw boss adabay bayatag nga utang ko sumarek ka kuha nga sarita ni kontraktor. No kayat na, di so. So, bilin na Agpatiggalang na ito bilang ita. Nasa 10 at 5. No manayonan pa, baka hanga kayat ni boss, ni kontraktor. Nabang ko kinasarita, anong name it, kontraktor, ay nene, hanga mabalin, Oscar. Malugi ako no subrak pa di ba isa. Kalkalingan natin 15 nga, gubra. Ipapaalis to pagid di atam nilgas takit hana ka maulugi di pa ng kontrata. Nakautang ang pangarod sir nga pagbayad ko muna
Sigarin na ti 300 pa kada aldaw. Kit manot soldo, manot lababado gusto pa kada baybayad mo ti aldaw. Ala na boss, ay sorry. Sumapol ka lang sa baling mo pagsarakan. Malugay sakman ka ti malugi, no alaeng ka. Kung to arak, among dato kit negosyo, kontrata. No masubraan ta gubra, agit awamaganan siya. No muna kita kakinginan na kita materyales. Na ipatangan ang kontrata, kita ito nga kontrata, kanangina na kita materyales, nangulang ti lando. Ala, sorry Oscar. Ito sumunod nga project, no nawayakan to, sikat to may sangalay. Nagyaman sir, inakaro din. Nalpay ti abagak iredingal daw manunemi. Siyempre, sinaludsod ti asawak. Apay nga nagawid ka. Nagawid na ka, tadirak matpastrikan ng trabaho. Dadya pa nagabsan ko, nangalad na kasukat ko. Kaya dadya ko kasukat mo, tinikat da, tapi nagsublida ka. Di naman ngorot kaya. Imay di itay ni Manang Ising, ang singer ti 300. Pangalaka rin ta. Nung una, nung saan ka makabayad ti talungal daw, kat guyo din na kanot ta TV. Uy, saan nga mabalin? Ano ba yung pagbuyaan di kita andak ta? Kasi so liwaliwan at nagbuyot TV. Numalpas ti assignment na. Oo nga rin. Saan nito nga rin mabalin ko pagtrabahuan? Pangimagaan nit kwarta. No, nakita akong bagas tayo. Ano? Oo nga bali ko ori ay basta ori ako masida, basta adda bagas. Ta konforme dito ti mabalintang sidain, basta addain na po. Pasensyahan, Marlene. Itinaipay ko king kambiyak. Sige. Tilaing nalpasang nga natay, taon ti remedyo na. Sige. Pamanang ngarot. Inagagsapol ti mabaling ko nga pagutangan mo no pagtrabahuan. Nasabat ko manong nemi ni Nana Uling. Hey, dakaman ita, hangkanapan nag-construction, Oscar, papanamaya. Pag nanana, barbari makapidot ak ti kwarta. Iya po. Ay, mamanoa, di mapidot mo ang kwarta. Ti kwarta, masapon nga agtrabaho ka, tapos na kwartam. Ano man adda agpautang, kita anak na. Kaslaki ni Ising. Natakamat yun Ising, nakautang nga kang di 5,000, di man nasakit ng ospital di anak ko, nana. Singarin natin 300 per day within 20 days. No muna, saan ka noon, tsaka nung makabayad, talungal daw, kit kuyutin na, di kita kumuyot di appliances mi. Tibit, adda ka kami. Nangartisap sa pulen. Nagsapulak iti, nagsapul ka ti pagutangam. Nata nakautang akmat din. Trabaho ko na, ang didakmat pinastrik, dati nga pagtrabaho ako. Di ka ti sa pulen, pagtrabahoam. Uwan ko man na. Dati, ato ko mapaubrada, tatandaran ta. Ay, kita, no, agpautang ti masapul mo, no umutang ka, ti papanam, ni Ising. Ngayon sa pulam, kat agpatrabaho, ingka kini Gina. Sino nga Gina? Di manang mo nga Gina. Iti akin amyanan nga balay. Tinapita sa balay jay. Nga tilikodan na nalawang ako, taltalon. Daganan talon na nagijay, bangkag na nagijay. Ano at paubra na nga ron? Akit yung kadamagan kang kuhaan, ano at paubra na ka? No at pagkaitan na, di gait ka. No at patarimaan na, di agtarimaan ka. Mayat man, unak. Nagsapul ka, tagpapautang, ni Manang Ising, nga ada interest na siyempre. Nagsapul ka kano, tipagtrabahuan, ni Manang Gina.
Napanak nga rod manong nemi ti balay da manang Gina. Ina mamang na manong nemi ti nangilokat ti daw. Umayak ko ma, agdamag na no, adda mabaling patrabaho kanyak ni manang Gina. Adamag ko, nga agpatpatrabaho iso na. Alawrayam nga rod aya. Di kahit nasawen, kahit mo ti agtrabaho, tapno, adda kwarta. Kwarta nga, igatang ti bagas kin sidaan, kan masapol mi, ken pagbayad ti utang. Kahit mo sawen, adda utang mo, naskan nga bayadam. Adda na, sigurado nga ni ising tinagutang nga mala. Iso, iti na ospital nga min di anak ko ni inauna. Sige. Hanggang rod nga nagrirot, imayang barok. Ngam saan kami agpapautang, no, dikit ni manang mo Gina, agpatpatrabaho. So nga na, eksapsapo lang iti pagtrabahuan, tapos at pagbayad ti utang. E di makasango kon manong nemi ni manang Gina. Oscar, where manang? Anat kahit mo trabaho? No, anyaman ti kahit mong patrabaho kanyak manang trabaho. Tapno, anda pagbayad ko ti utang, kanada gatang bagas, kan mas aduma pa masapsapol mi. Amo tagarado? Amok manang. Sige, umay ka. Angin minto numalim at panagarado ko taldawen. Napudutin. Ngimisurok ka. Habang kami tinikot ti balay dama ng nemi. Araw doon nata. Manibot sa jay, aging gana sa jay. Pagkarado, pili ka karagit talungan wang jay. Abang nga sila kalagkad-kad. Mano matitandan ko. Mano ka tisoldo min dya construction. Imbagak manong nemi. Okay. Nayunak sa nga gasot. Ti may isangal daw. Kahit kapot half day mo ita, nadya half day lang ti pasuldo ka. Kahit na magustok ti trabaho, nagkakapay ti bonus. No, awan ti orasem, kahit nasa wen, numasapa ka di bigat, ay gana ti alas 10, kinapuduten, no itamat, urugyam ti alas 2, medyo nabawan, patingga ti alas 6, tadapay la init, basta konsumam ti upat nga oras. Iti bigat, upat nga oras iti malan. Sige manang. Merienda, libre. Puwera panangan, ha? Puwera arak. Baka sagsapol ka ti arak iti malam. Nakumin manang. Nasiyado kasta. Sige. Ito malam nga rin, nagsubli ka, ha? Manungal daw ang trabaho ka. Ikituri man ba tuloy-tuloy? Lumaaradom na ta, mulaan tayo. Agsapol ka pati kaduang nagmula. Matandanan. Ano ti mula tayo manang? Utong. Nga taba. Kanata kalawa na? Mulaan ti amin ti utong? Gawin. Kahit numal pa sa garot ti panagmulan. Ano nga ti trabaho kon? Kahit conforman ti babaling ko ito nga trabaho. Mabaling nga rin ti steady, manang. Kaya adala kit steady nga pag patrabaho kang ka, di steady ka. Iti kas di katakil nga sweldo. Taninayam sang, uwain, mabaling mo pa yung tagobrat, Domingo no, kayat mo, ang yung saan. Tangal do kat para kinapod Diyos. Naikanak ba nung name ititakil nga namnama? Orasan ako nagsubsubli pa iti construction ko naktinakam ko manong. Nagsipod ta, dakdakil mat ited ni manang Gina kanya. Awang ba ito orasek? No sa pa iti trabaho alas 6 kuma. 6, 7, 8, 9, 10. Kit nata 10 to aging ganat ito, mabaring kumot nga mapanak extra trabaho ti sa bali. Di ba? Mayat ko na ti asawak man nemi ket orela imarahakop kanyak. Atutag ko na, Oscar, nga nasiyaat ni manang Gina. Saan nga agpapautang,
ngem agpatrabaho. Kahit nga sawan, mangted iti kwarta, ngem masapul nga itrabaho mo di kwartang ited na. Iti lang nga, no awan ti paubranan. Ngem ko na namat kanya. Ado, tinaskan nga ipaubrak ko na nga. Lalo ni steady ka ko na. No makaarado akon, limbangek, agmula. Uro yung sikaw may kantum tumulong. Ngagmula. No makamula, muriskik. Tapno magkapuran. Kadinto nung orad malpasan. Hanapit trabaho. Basta siya ti makamo. No kahit mula kitag trabaho, pagtrabahon nga ko na. Baka siya lahing itig steady. Awan pa asawa ni Manang Gina ala. Kasulad na kahit mo sawan. Baka krusahan dapat kang ka. Marlene, ikadamdad at panunot mo. Makabasol ka kinapo Diyos. Anak, kurso natin yung magbagam. Anyata mo tayo. Sa bagay, no pag gusto misunat sa nakabayadan, di mayat. Ano tayo magbagam? Siyempre, naawan ton sa bali ng patrabaho na king ka, baka ko natin trabaho mo katruman sa anak no kunana. Uy, nagbasol ka kinatang magbagam. Kung naklag, baka ako napintas ba't nga road? Awan dito iti panunot ko. Kahit mo kas pagarigan ta, pudnuman dito ay dati panunot mo. Saan ko itong haramidin? Sa bali nga trabaho dito, manan ko na ka. Kahit trabahoon nga po basol kinapod Diyos at asawa ko na ka. Mapagkidkidam nga ta, kas pagarigan ta, ijayaan na kadakila kwarta. Ikataman dito nga panunot mo. Nakasasya di tao pagkatapos, kalpasan na kasat panunot mo. Sorry ha. Nagbeso, makabasol ak. Gabuti kas na panaghusga. Napanakarat na karado anong naming kat gabuta nalaingak mo. Inurugik ti alas 2, aging gana iti alas 6 manong naming. Gabuta dapay lang init. Kahit nalawag pa ilaing manong naming, tuloy ko lang. Nagpatingga at 6:30. Di malpasan. Ito ti sweldo ti half day. Adamat na yun naman ang. Kahit nag-overtime ka. Sa nakaalalisto ka. Naglaing ka. Malpas mo nga ta, into nabigat ang malmalam. Aramidak nga lipasan manang. Kalpasan na, uritem. Sa tanto agayab, tikaduam nga agmula. Hambad nga rumabaling nga, suluan tagmula. Masapol nga mamulaan mo yung pinsan di may sangal daw. Kalpasan na, Moriskiem, no awan to nga ro din ti ubra at tumakamula akong manang. Ato to ubra di tanong mo, di kayat mo. Di gaitam na di asilig na nga kwa. Tapos hindi ka stakit mamulaan. Kahit mo sawan manang. Bukwalik di kiti puon ti madre. Kawan. Di tayo magpakiranodan na kiti madre kapag matagatang ti kayo itan. Idi akit ato tagatang ti kayo. Ngamita kita umatan. So ang taramidan ta, bukwalan di kiti madre, dadya madre, dadya puon di madre, dagiti ramot na isot malako. Di kita ikwa, di adatap guro na. Panaderia. Isong ruda ti pugon. Why? No magkaitam, mabukwal mo dagiti puon ti kayo, iti amyanan ti marado, araduan nga pagmulaan. Isublat tayo nga araduem, pagmulaan tayo. Nalawa, dagag amin na kita. Nukas pagkarikan na mabukitan, magkaitan, mabukwal amin na puon na kiti kayo. Agbalin nga pagmulaan. Nakalawlawa manan. Talaga nga nakalawlawa Sila may isang hasyenda. Mini hasyenda ka na. Hamad nga rod nga lawa.
Mabalimpit agmula ti agbunga nga kayo. Okay, well, so, no, tuloy-tuloy ti panagtrabaho kanyak. Mabalinta pa yung tulag. Ay, hindi kahit mo sa kunmanan. Makita tagagat mo kan talaga nga pintas sa trabaho mo. Saan lang sweldo itod ko rin ka. Ano nga saan lang sweldo? Mabalinta ang pagbingayan. Diyan maapit, ti pagdakwan. Kasano bingay manang? Mabalinta ang pagkatluan. Deje dua, umay kanyak, di may isa, umay kan ka. Para kanyak, di may isa, para di daga, di may isa. Para matkan ka, nga nagtrabaho. Mayat sa, anak, kayat mo, inaldaw nga soldoan ka, wano, makibingay ka, iti mapaglakuan di kiti mula. Inaldaw na nga inaldaw na nga pasulduan, ngem da dito sweldok, may kwendan to, kada di mapaglakuan. May kisay kasi ay. Okay. Sige, bali i-advance ko rin ka, dejay panakabingay mo. Sige manang, mangrugi, yung tunubigan. Sige. Numereng pas bon tumarado amin na ta, malimbang o maurit. Agayap kan to di kadwata, nga sweldo ta nga agmula. Ayaw mo to ba ni bakat mo? Mamanang datang tagtulagan mi. Kaya no ni bakat mo, takayat na mo, tagtrabaho kanyak. Di mayat-mayat, tapong duwaki ang trabaho. Mayat no hasta manang ha. Wen, ato di kini patrabaho kini bakat mo kayat na. Trabaho dito balay, paglabaag, pagdalusag, pagkaitak, pagmulaag, siyay. Manang, nagyamanak, nakasaysayat ka, agpatpatrabaho ka, ngam saan kang agpapautang. Bueno, dag ka sa pulan di kwarta, hangga pautangan ko na, ngam umay ka, tagtrabaho ka, tapno tandaanan ka. Kasta nga rod tinapasamak manong name. Tuwa kaming nagtatrabaho ti asawak, kat syempre, naragsakak ka, takaduwak ti asawak nagtatrabaho, malpas trabaho nga nagmalmalem, agawit kam tumet, akat syempre, kitamin tumet, pagsayatan na kiti anak mi, or iti adamat ti katulangak manong naming nga nanang ti asawak, nga magkita ka na kiti anak mi. Kasla sa nga naputan ti panaglabas ti panawen manong nami aginggang harvest kamin. Kadagiti mula mi nga tabang nga utong. Apo, nakadadot imay nga nagtimulong nga nagburas manong nami tumuna nga panang buras mi kadagiti mabalinan nga burasen. Adamat kontak na manong nami ni manang Gina nga umay mangangkat nga komersyante. Naglaklako ti tiyandaan. Ure dala talo. Nagbiwingayan dati manong kerker. Anong name? Amin kinerker per kilo. Numuna ta ingkas da manong name. Makan, Oscar. Manang. Manong manot na sweldo. Kinantami. Kinita ng listahan. Okay? Dito ita pagkatlo dito nagbayan. Naglakwan tayo. Kukam neta. Itata isublim. Betintid ko king ka. Kaperde mo. Balay niyan demans ko. Dito manang. Mano tinabati? Dupe tinabati. Okay? Ket? Kadagiri sumarsaruno. Magaitam. Araduam. Agmulang tayo manang. Ang sumurang imula tayo manang. Mula tayo tayo nga papaya. Isuro ka, ano ka saan pa nagmulam? Ada nagatang ko abin Sumaro no? Di ba may bunubun ko muna? Hanin, direct tatayo. Amo, isuro ka, ano ka saan pamayam? Isuro kayo. Tadwa ka king gasawa. Kahit malaksit ka na kita.
Nagkaputi sweldo ti asawam. Naandaan kami nga agasawa manon nemi tinapintas nga trabaho. Ken makiganan siya akpay manon nemi. Makibiyang akpay ti paglakuan. Iti nateng. Nadumaduman a klase nga nateng. Tanalawan manon nemi ti nabuki itak. Kay kayo nga awan ti pakiranudam. Kakaykaywan ngam nagbarinan nga bangkag ang pagmulaan. Bahay kubo ko na da manong nemi ta kompleto a klase tinateng nga mamula. Asa dagmet manong nemi itidayan ti danom nga mawaling nga pagsibukan. Sa alang nga takta kamin manong nemi, tinala na nga gubra. Nagbaling kami nga pito. Adabiyang ti agsibog, adabiyang ti aggait, adabiyang iti aglimbang, adabiyang ti dadumapay. Makaornong kami manong. Tadwa kami ng trabaho. Ada account min iti bangko. Manay nayunan. Dumakdakkel. Kumisisim no kati asawak manon nemi no kasta nga mapanagi bangko ket makita na may nayon iti bangko. Tukas kasano laeng lakay. Nakananawan ti masakbayan di kita nagta tanda nakasagana pagbasa da. Ket no andaman nagsakit saan ta nga mapan umutang tanda man mabalinta nga withdraw pagbayad. Ngam sabi ko man sa awanan tagsakit ka na tayo. Awan ko man. Nagdakkel tinitulong ka na tayo ni Manang Gina. Di ba? Ngayon, inik ka na tanti permanent nga trabaho, ken makibagi akpayan iti ganansya na karagin mapaglakuan. No muna taon sarday. Ure no saan nagtutudo. Mula latat, adamat pagsibog. Kaya nagtudo, manamayan tayo, nagtudo nga ron, nga saan tayo mapanagbagkat o magbunag karagitan ng nga magsibog. Edi manong nemi, ti may salda, mapanag ibalay manang Gina, nasabat ko ni manang ising. Oh, Oscar. Manang, ahon utang ko na. Kinabayadan na nga, nabayagan nga, di ka, nabayagan nga, nabayadam ba, hindi mo ka umay umutang? Dapat ng trabaho ko man. Kaya tangar ti ka sursurong ko kalat ng Gina. Abay mo surong ka kinaman ng Gina. Kaya ako matindi umay umutang kanya. Natayan ti business ko. Gabukeng ko na. Dagidag ka sa pulang ti kwarta. Imbas ko may daw umutang kanya, mapandan ka ni Gina. Mapanda umutang. Pagtrabahon na ida, tapos ka sa takat, adda, tandanda. Imbas nga ipautang na, pagtrabahod na di umutang. Tapos may karo na. Iso nga, lugi, awanan. Natayan di business ko. Gapo ito na nga Gina. Inidip na di business ko. Ano sa nung din? Ano nung ti kwarta mo manang? Kaya ta, malumumutan umutangan. Ang bali at may tugot mong tumod. Ito namatay ka. Nabi ko man may tugot ko. Ano orte rami-damitan? Ang papautang ka pa lang? Anan? Tuladak matandeta nga Gina. Agpatrabaho inigosyok na niya kwartak. Tapos na kasta, da serbina. Anang orte yung pagnegosyo nga ron. At nakita ka na pintas nga gatangag. Nga daga iti baybay. Ag business ak iti beach resort. Kagmayat Saan ako nga papautang. Kabutaw umutangan. Titi kwartak nga pag business ko, ala kita puuna ko na para tinegosyo. Di ka hanggang nagpapautangan, di ka nagayab ka ti magtrabaho ita beach resort mo. Una, kayat mo agad, umay ka kanyak. Nayunak, adak ti sweldo. Ingat nga ti sweldo mo, ti sweldo mo yung da Gina. Manang, jak makaumay. Hanggang mabaling agsina kini Gina. Manang Gina, agsipod ta, agkasusyo kami. Anya? Hanggang lang ang trabador? Hanang lang ang trabador. Agkasusyo kami pa. Tunggal maganansya, kadag iti mapaglakwan, kukwak di apagkatlo. Mayat man.
Mayat manang, imbag taada ni Manang Gina. Imbag, saan ako nga naulit pag imutang gengga. Gaputa damaten urnong mi manunimi pinadakkel mi meten ati balay mi. Balay meten ti makunangan da mabalin na. Tapno di kastakad na taltalgad kami matlaeng no adda dumteng nga kalamidad. Wan, ket kastawan iti nagsak dagiti anak mi manunimi agsipud ta nabintasen ti balay mi. Akompleto meten ti alikamin mi. Kinapudno namanong natapayan na service ta karmi. No kayat mi ti agaut of town magpipiknik manunimi nabukod mi nga lugan kadwak ti pamilyak dagiti katugangak ken dagiti kaabsat ti asawak. Kayat nga sawen manunimi tigagangay la idi nga kasasaan ti biyak mi, imasenso kami. Gapo, kinimanang Gina, tinted na at trabaho mi nga gina, o nag-asawa, tinted na apa nakisusyok kang kuana. Tidaga, amamulaan, pangwartaan. Ti saan nga mamulmulaan, wano saan nga pakilaranudan, mabaling nga pakiranudan, babaen iti wagas kana siya at nga ramidan. Manong nemi dati nga ti simple nga pakasalitaan nga inak matimburay. Kadagyaman manong laing mo nga nang urnos kan nang ibasa. Kadamok manong nemi. Nga do kiti makarelate kadto nga pakasalitaan. Nga dagitay umut-utang, imbas ngumutang kayo, sumapol ka laing kadagiti taong agpatrabaho, tama pagtrabahon nyo, dagiti kasapulan nyo a kwarta. Toy nga dagyaman nga paghayam mo, Oscar. Thank you, Oscar. Simple lang dat pakasalita ang napintas. At dati ko na tayong moral lesson. Ang nakikayat mo, pautang o nagpatrabaho. Ano? At dati kita mabalim mong kitaan nga pakaranudan. Dati makikita mo dito nga di mo pakiranudan, mabalim mong aramatan nga pakiranudan. Panagmula. Amo ito panagmula, sino anyaman ti mulam, isumati apidem.